DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one. Always DCGB. Oras po alas... Pagkapon-pon salto kang oras. Alas 6:07, mga tugang nin pagkabanggi. Relax daw kita. Bagyo, Relax daw kita. Lampas naman sa Bagyo. Sustineran tayo, hindi ka nagkaperang oras lang para sa iba pang mga situationer. Hali po dyan mga tugang sa palibot. May kinaraman sa mga damage assessment kan sa tuyang mga pag-iriba. Bakit wala to? Gani may diferensya ng microphone ta Ronald Uning switch, wala Wala Uning lang sa kuya na sa diri kong microphone. Kumusta lamang po kamo gabos? Relax daw kita. Talampas naman mga tugang si Juan. Uto na, harayo ng distansya. Sobra na po 200 kilometers ang distansya niya. Mga tugang sa sa bilog na sa Legazpi City asin sa probinsya Canalbay Pero tapos unta nagkapira pang mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan. Kaya magtataga uron-uron pa kita mga tugang steel. Dili po sa Tamuyang Technical Department si Ronald Baldo sa luwas po Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pagkabanggi. Kasabay dyan si Boy Mata sa Manibela. Kasabay po dyan mga tugang si Joshua Bino, Jomar Bien, Jimmy Nasalita, Triple J, ang kasarabay tango niya na pagkabanggi bilang mga field reporters. Padagos kitang nakasimulcast sa 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka. Tapos po si Ronald Balon sa tuyang partner sa Technical Department, si Jero Martinez. Sa newsroom, yaon po nakikidamay si Dashara May Leron. Boda si Ate Jenny Balyaran. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Kumusta po kamo gabos? Smile! Pagpara murosot magpasalamat sa mahal na Diyos. Sa tuya mga tugang na Ang sa tuya tabi mga tugang Ang sa tuya tabi na mga mga pagiriba. Nakatutok dyan po sa Northern Barangay si Paring Al Armario. Kasubago nag-ikot dyan. Kasarabay po si Mayor Hisham Ismail para po sa clearing operation kan mga lugar na tumbahan po nin kahoy. Kan mga natumbahan nin kahoy. Kan mga tinumbahan po mga tugang nin kahoy. Tabi sa Satuya, tabi na palibot. Good evening po kay Attorney Juana Valesa. Congrats and thank you po so much for your DCGB special coverage. Mabuhay po kamo. Salamat po Attorney Valesa. And of course, good evening kay Bossing Chito Baldo. Salamaton daw sa mahal na Diyos Buda sa PBN DCGB. Nakalibre kita sa Gabos na Albayano sa Super Typhoon Uwan. Zero casualty. Yes, Pero kamo pong mga thank you tabi Bossing Chito Baldo. Pero kamo tabi na naka-restar mga anak nayaon pa dyan sa mga evacuation center sa mga nasa evacuation center tabi. Pan lang Di ko na mag-uruli hanggang dahil po instruction ang sa tuya tabing mga otoridad Importante tabi na magsunod kita nagkuran pa. Medyo baha pa po ang nagkapirang mga salog na buminaha mga tugang kan uminaging aldaw. Kaya dahil ko na magpirit na mag-uruli baka kung dahil pa man kaya okay lang magtagasuro sakripisyo kita. Mga tugang dyan po sa satuya na mga evacuation center. Anyway, may Lunes pa man May Lunes pa man, mga tugang tabi na pwede niya tong gibuhon para po matrabaho ang mga dapat na trabaho. Sa aga po, i-reiterate ko lang dahil pong laog sa trabaho sa pribado, sa pribado discretionary, pero tabi sa gobyerno dahil pong laog sa opisina. Saka tabi ang klase sa aga, suspendido po. Suspendido po mga tugang sa suspendido tabi sa Gabos na level, pon elementary hanggang po iyang kolehiyo, wala pong pasok bukas. Bako lang sa aga. Anday klase, mga tugang hanggang po sa petsa 11. Susog po duman sa direktiba,
na sinabi po kan Malacanang, ha? Dahil pong klase, puunpit sa 10 hanggang 11 tabi sa satuya na lugar, ha? Bicol Region, and bako lang Bicol Region, kundi sa iba-ibang parte pa mga tugang kan satuya tabing rehiyon, ha? I mean kan ibang parte kan Pilipinas, talo na po diyan sa region, diyan sa Southern Luzon, Northern Luzon, ha? Dahil pong klase, mga tugang puon sa aga hanggang 11. Garmarisyon ang klase pit sa 12, mga tugang kang kwan, ha? Marisyon po ang klase, tabi November 12, susog po yan sa Sabi, Kan Malacanang, ha? Good morning, Ma'am Ruby. Pero mapacheck ako kan school sa aga, maski da work sa aga. Yeah, tama, Ma'am Ruby, ha? Tama ka. Maski da yung klase sa aga, so mga school heads, maparasiring po dyan sa mga eskwelahan. Ruri paruhon, kumusta nga po so kwan? Kumusta nga po sa mga eskwelahan ta? Ha? Kumusta nga po sa mga eskwelahan ta? Ha? Hapot ko lang po kung possible po ba First District going to Legazpi? Possible po, kasabago, ha? Pinagkaklaro po yan na Pio Buda ni Jomar from Tiwi, Malinaw to Bakakay, Malilipot, Santo Domingo hanggang po sa Legazpi, possible po sa lugar, ha? Good evening, Henry. Dakulang salamat sa Diyos na salbar kita sa Super Typhoon. Salamat, mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Salamat din sa bilog na DCGB team na matindi ng pagbantay. Alalay sa Tuga Boss before, during, and after uwan. Mabuhay ka mo. Salamaton po. Maluya na po ang persa kamparos ngunyan kumpara kas bagong aga, pero mapersahon man geralay pomparos makata. Talaga, ha? Alright, sige ta. Mahaga daw kita ki pangkabuan na informasyon kay Governor Noel. Nasa ngunyan po mga tugang wara na, lampas na po sa tuya si Juan. Governor, maray na banggi po. Maray na banggi, Henry. Salamat sa Diyos. Yeah. Yan kami sa command center kang apsi mo. Iya. Tarlac na ang target niya. Tarlac na. Opo. So, going to north na talaga. And salamat sa mahal na Diyos. Although dinakdusan kita, Opo. pero at least gusto ko i-komenta ang mga LGUs, so mga Municipal Disaster Risk Reduction headed by the mayors. Opo. Siyempre ang mga syudad talagang up to now, so far, they haven't reported of any accident or casualty. Ayun, very good yan, ano? No casualty po, Mayor. Governor, zero casualty po kita ngunyan. Ining bagyong ini. Yes. Opo. So, ang magayong kumbaga talaga, Henry, panagsurunod talaga, lalo na sa mga katugangan ta, ang sistema ta talaga, Henry, is in place na. Opo. So, it means na lang the maturity of the people. Oho. Nasa mga low-lying areas, landslide prone, dapat naka-evacuate kita para preemptive. Opo. Governor, ano pang instruction sa mga evacuees ngunyan na yaon pa sa mga evacuation center tabi? Kaya pon mang magpaaga po sila ngunyan? Siguro, kasi dito para mang kamugtakan kan mga harong ninda. Kung sabi ko, ma-order kami sa aga ng early. Kasi mga 7 o'clock, ma-early decampment na kita sa aga na siguro. Tumawaran-uran pa pa yun eh. And may pasunod kitang 8 sa mga munisipyo. Opo. O gusto na tatadatang bagas, Henry. Ipapadatang mga 1.5 pa ito, ipaparapangata sa mga LGUs. Ayun, maray ano. Pwede na nindang kuwaon. Kung kuwaon pa sila ngayon, di kuwaon na ninda. Opo, all LGUs tabi ni Mayor, including 3 cities po, Governor? Kompleto. Dahil dapat kimawalat. Nobody should be left behind. Yun. Tapos kung makakuha kita sa DSWD, iba pa pangata naman yan. Nagakuha na ako kay mga 5,000 to 10,000 food packs. Ayan. DSWD para pangdagdag ta. Hindi ba ko sa naman. Lugambos man apektado, tarawan ta. Tamang-tama, bago sila mag-uli sa aga, may balon pa siring sa harong, ano? Hali sa mga eskwelahan. Depende sa LGU. Yes, ko lang si Director kung how ready they are na yara na sa food packs. I see. Opo. Ini pong bagas, go for pick up, ready po ini? Na i-distribute po pick rin up or delivery me, kung medyo madipisilan, delivery. Araw ka sa bangin, abot kaming 12 o'clock. Iyok, Okay. So mga... Henry, ang siguro nga po mga katugangan ta, Aleko. Yung nga ni po talaga, ang isod kong ihapot sa imo, ano pong report sa imo kang Aleko, Governor? Tututukan ko, Henry, for the next 2 days. Kaya Sordan Bayanos na tututukan kan sa inyong gobernador. Opo. Talagang makabalik tulos. Oo. Tagaroday man talaga. Bako man grabe ang damage ang NGCP. Masabaw sa na sa NGCP. Oo. Difícil man sana Henry pag NGCP. Opo.
kung may mga areas kitang pwede ang papailawan ha. Pero bako unya na sa aga kasi maklear kita. Yeah, correct. Kan mga linya. Puro yung clearing operation sa aga eh. Most probably dahil ito And pa maray ang matali kuryente. man sa aga kilaog, di makapaglinig-linig man kita. Iyo man ang ganda no gob. Denglog pala dahil klase. Nasa dati kong pag-intindi, ang denglog sa nasa aga kan mga government offices, Apa. national and local government, no? Ayun. Ang private sabi under the Igwa. discretion of the management, no? Oo. Pero Ang tabi klase po 2 days, 10-11, no? iya, November opo. 10-11. All levels yung gubano. So klase tabi. Yes. Automatic yan, hindi? Iya, opo. Opo. Automatic. Good. Matakan yan, all levels lang. Opo. So kan gabos na roads, kuha naman ano, passable naman sa ilingko tagari atab so clearing Yeah. ops kasbago kan mga Yes, LGU. kasi bago, nagiriro na sa mga Bureau of Fire, Engineering. Pagiling ko, dahil ba nagulpi ang West Coast, kaya Yeah. ito man sa napiaditan ko. Dakulo ng kadakadakla na napuputol yan na West Coast. Oo. Kasi so, bagyo-bagyo sa Eastern Seaboard eh. Yes. Oo. Ang medyo kwan lang talaga gubso kwan ano, sa kuryente. Ano, medyo Kuryente. NTV, may mga tubig lang, pero pagiling ko, dahil magkatang masyadong damage. Ayun. Okay, very good. Pura ko lang dahil pang-report, pero may mga nakakapira duman na mga barangay na pagiling ko talagang nagrabe man. Although bako man dumang grabe ang baha Opo. siyempre isla Oo. pa ito. Pero sa mga damage sa arong, yun ang Opo. ilingon ta. Although may mga complaints sa tubig siguro, kada LGU naman concern yan ano. Yan na kawaraan ng supply ng tubig ano. Yes. May mga water district ba kasinda? Oh, yeah. Mayroon man yan. Oo, Automatic opo. na yan, Henry. Dahil Yeah. pwede mag-tukaw-tukaw dyan na basic commodity yan o basic needs. Yeah. Opo. Okay. Gob, mensahe po sa mga albayano ngunyan. Go ahead, tabi. Yes, Henry. Primero, salamat Giraray sa DCGV. Di ba? Talagang yaong kamo pirme. Oo. And siyempre sa kamusta mga disaster management, no? Headed by the mayors, mga local governments. Opo. Talagang Henry, magayonon so irota. No? Pinailing na naman kang albay ang pagkasararo. Iya. To the fullest, Henry, matubod ka, more than 77,000 families ang inalagaan ta. Oh, dakulo Isa na. normal daw. Dakulo na. Pala na. Nakulon. So, so 12,200 yan na Yeah. tao. Yeah. So, ibig sabihin, the system is in place. Talagang iba magero ang mga albayano. Disaster talaga. Yeah. Ang preparedness iba. Yeah. And mali mo man ang resulta. No casualty. Yes. Dahil man kitang reported. Yes. So again, let us continue to pray na dahil nakatasunod doon mo na Bagyo Giraray, tama December na. Opo. Gob. Masayang kang kwanta. Iyong mananggad. Mga preparasyon ta. Oo, opo. Okay. Kaya lang gob kaso hapon habang nagupon kami kang coverage, Biyernes, Sabado, Domingo. Ang sa imong Brad, si Sir George Bayona, na maaram po sa Kinaban, 98 years Okay, old. sa Ibuburon, Nasa Manila po, gob down sa Manila po. Dahil pa naka-schedule sa pamilya. I-inform ta ka po kung saan sa Manila siya, ibuborol. Taday pa Ako po. sa Manila na lang ito mabisita within the week. Opo, Makayong ko lang din kay Henry. Yeah, oo. Magpa-Manila kita. Yeah. Dahil piling dito masirip ito. Iya, opo. Okay. Opo, okay. Governor, salamat pong manay. Salamat po. Salamat man, Henry, again sa mga Albayanos. Salamat maray tabi. God bless. Thank you so much, mga tugang. God bless. Governor Noel Rosal, may kinaraman po. O yan ha, medyo okay ngunyan ang sa tuya tabi na sitwasyon. No casualties, tabi, pero gusto ko lang po i-reiterate ini na sa mga nasa evacuation center, dahil po mga tugang magpugol na mag-uli. Dahil magpugol, dahil magpuwersa na mag-uli. Sarap pa madiklom, brownout tabi sa palibot. Kaya mas maray po na magtagat-tsaga-tsaga. Nasaga na lang. Anyway, saga, dahil man pong klase, dahil man po kilaog sa mga nagtatrabaho sa gobyerno, kaya po magtagat-tsaga-tsaga. Ha? Hello, good evening po. Hi, good evening. Opo. Ulit po ng yung po ng latest ng pag-asa. Kasi po yung namatay kasi yung pwede pa ulit po. Ano po? Yung bagyo po, ma'am, malayo na po sa atin. Mga nasa 200 kilometers sa pang distansya. Malayo na po sa Albay. Thank you po. Opo. Taga saan po kayo? Thank you po. Okay. Salamat, ma'am. Alright. Yan tabi, wala yata siyang radyo.
Wala yata siyang radyo. Passable po ba ang Cagraray Island, lalo na po sa Cagbulacao, Barangay Kabasan? Ay, di po kitang info, pero kasi bago nadangog ko tabi so monitoring na rapiyo ni Jomar, ni Jimmy, pati si Pading Al dyan sa Northern Barangay, pigasabi po ninda na sa mga tinampo, cleared po sa mga oras na ini, ha? Good evening, Henry. Salamat sa GB family sa pag-monitor kan bagyo ang pagpaabot nin Bareta sa mo. God bless po sa kami. Yeah, thank you so much po. Pero ini nga ning sa mo yang special coverage saro po ini sa mga tribute mimang kay Sir George Bayona. Ang sa mo atabing founder, ha? Ang sa mo atabing founder na si Sir George tabi na maaram po sa kinaban habang kami naghahanda kang coverage kan Friday, ha? Kaya 98 years old po ang Samuya tabing founder, mga tugang. Kaya yaon siya sa Manila ngunyan. Duman siya sa Manila ibuborol tabi ang Samuyang founding father George Bayona. Okay, sige po. Tita Marie Honrado, sabi niya, good evening, Hen. Heard ko kanina Sir Jimmy nagsalita, naghahanap siya ng battery. Close na daw mga stores. Kindly give me his CP number. Ask ko kung need niya pa penlight batteries, please. Thank you so much po everyone sa special coverage ninyo. Sige, Tita Maria, apotong ko tabi si Jimmy. Kung kumusta tabi siya, mga tugang may kinaraman po itong pigahanap niya na ako nga ni, agapin mo ako may flashlight sa auto. Alam mo nga, masini ka. Grabe nga. May flashlight ka lamang, di ba? Thank you so much DCGB team for the emergency broadcast special. Shout out kina Kuya Boy, Mata, Jimmy, Joshua, Jomar. Very helpful sa mo. Nagabos, nakatutok as reference for strategies and continuity plans. God bless us all. Thank you Pag-asa, PDRRMO, Governor Noel Rosal, and all cooperating LGUs. All glory to God. Zero casualty. Hashtag Super Typhoon 1. Yan. All right. Sige. Sige po. Good morning, Henry M. Gari na ulian ka na pati. Ay, day pa po. Sa totoo lang, medyo nag-WhatsApp, naglabar lang ako ngunyan ta. Nagnap ako sa bagong siguro mga 45 minutes dyan sa sakuyang opisina. Dahil man talaga ako na ako, pag ako nagkasya may trabaho, medyo hilaw ang turog, ha? Pero para po sa pangaran ng public service, magma po kita na nag-serve po sa endo. Hello? Hello? Yeah. Good morning. Ay, good morning. Good evening po, Busing. Pangyari. Hello? Nawala. Ay, nako. Sandali lang. Sorry, tabi po. Sandali lang at kay pang ko siguro, sa Disyembre daw, doon makaregalo sa kuya kay cellphone lamang. Ano nga yan sinabi mo? Doon sa kun makaregalo lamang kay cellphone sa December. Taoning cellphone ko, makasupugo na. Ano mayugon mo naik ko, madalion matainin man ng mga ibang mga Android phone, mga madalion magka-discharge tabi ang mga baterya. Dulog di ba? Pag nakaon ang data mo, ay nako, madalion tabi. Good morning, good afternoon, Henry M. Anong good afternoon? Dahil kang tinamaan, good morning, good afternoon, good evening na po. Ayun is tabing sa tuyang texter. Nice to hear you again. All smile ka palagi, parang inspired ka. Tinabi mo pa. Sandali lang sa mga sarungani palan. Dahil man kikwan. Deng kuryente, halos buong albay ngunyan po, deng kuryente. Ha? Pero balikan ko lang susabi nabi ni Governor Rosal Casubago na tututukan niya mga tugang ang kuryente po sa albay. Na ma-restore tulo sini. Pero sabuton tapon aleko. Ha? Sabuton tapon aleko ang sabi bago po i-restore, maski dahil pong damage yan, basta tinamaan po kaparos po, ikwan yan, anapod ka yan, i-clearing operation hindi yan. Ha? Tabi, kaya dahil na kita magpara siribot, pero ahiling ko, makaskas ang dalagan ka yan. Ha? Makaskas ang dalagan, kanta dahil man po masyado, kulang ang posting na tumba. Sa first district, kaso si Jomar, pig-monitor niya from Bakakay, malilipot, Santo Domingo sa Tiwi,
malinaw, dahil po kim mga posting medyo nagulpi. Kausa po kan bagyo. Ano kaya... Ano yan, gari madali man lang iyan po, madali man lang. Kaya lang, ang challenge yan, kung gura no ang kadali, buda perang available na tawo, mga tugang kan Albay Electric Cooperative, di ba? Dakulang salamat sa DCGB asin sa imo buda pag-iriba mo, kamo ang kaibanan ko sa pag-antabay kan pag-agi kan haluyon na makusog na bagyo. Diyos mabalos, Diyos mapadagos. Salamat po, Dr. Rolly Santua. Yeah. Good evening, Henry M. Good to see you again. Namununod po kami ngayon sa Facebook. Sige po, salamat. Good morning. Maraming salamat. Nahilig ko man pagmonitor sa Radyo AM, especially po sa DCGB. Nakatabang nakaukod kang diit na knowledge pag-analyze, lalo na po kan may mga bagyo. God bless all over the world. Good evening sa mga taga Banwang Daraga. Sige, tapudan ko daw si Mayor. Tawagan ko daw si Mayor Vic Peretingon yan. Kumusta ang sitwasyon sa Daragata? May nagharapot man kung kumusta po ang lagay ng mga tinampo dyan. Pero garo okay man. Sa ang Daraga ba ko masyadong nagulpi. Kaya lang ang problema sa Daragat, tubig. Yeah. Balikan ta mga tugang istorya ni Joshua Bino. Joshua, maray na banggi. Go ahead. Yes, Titi, maray na banggi. Maray na banggi sa mga tarantabay. Tranquilo na ang kabanggiyon kan Legazpi na Daraga. Sabi ni Henry, sa paglapwas sa tuya kay rin si Super Typhoon Juan. Ang solamenteng problema sa nangunyan sabi ni Henry, talagang madiklom ang palibot kan sa kuyang pinagbabantayan na area, Daraga and Legazpi City, sabi ni Henry. Kailan sagtod sa ngunyan, brown out, pero sa paglibot-libot kan mobile unit kan DCGB News, termiman niya to depende na kakasabayan ang service vehicle kan Aleco. Naglilibot man sabi ni Henry digbi sa Daraga and Legazpi City area para magreparo sabi ni Henry kan mga linya nin kuryente. Pero tama, so sinabi mo sabi ni Henry, na halangkaw ang posibilidad na dahil man magaloy ining brownout sa Satuya. Kailan kulang man ang mga natumbang mga poste ni na kuryente sabi ni Henry, tigni sa Satuya sa probinsya kan Albay. Lalong-lalo naman sa pinagbabantayan pinagbabantayan kong area, ang Daraga asin syudad kan Legazpi. Kuling siyempre, kaya tuwan lang tayo ni Henry ipasiguro ni Marhay na Aleco. Kaya dahil man talaga tulos-tulos ni bibalik ang supply kan na kuryente. May nagkapiraman ng mga wire inabot ng mga tuminakdag na mga tanganin kahoy sabi ni Henry. Pero posibilidad talaga na dahil man maghaloy. So sa ngunyan, tranquilo naman ni Henry ang sitwasyon. Halos ang Rizal Street Legazpi going Daraga area sabi ni Henry, pano naman ng mga bihikulo sa DC na ang iba na magtaga re-reparo at mga paglugarin sabi ni Henry, kuda pagpakarga ng fuel product. In fact, to sea oil na iyo ang pinakang inot na nagbukas ng gasolinahan digdi sa Legazpi City kasi bagong hapon. Sa kung yan, mapila pa sabi ni Henry, para duman sa mga makarganin na produktong petrolyo, lalong-lalo na kadaklan depending mahihiling sa mga puro container na tigpapakargahan, posibilidad na gagamitin ni Henry para sa mga genset, kaya mga generator, pantang naghahalat na maibalik ang supply kan kuryente. Pero generalmente, sabi ni Henry, sa Daraga and Legazpi area, dahil mangki tinampong naulangan sa hunyan, tapos man tabi di Henry passable ang main highway, Rizal Street, as in mga alternate route, arigla di Henry ang sitwasyon, medyo tranquilo naman ang Legazpi and Daraga area tabi di Henry, medyo may bit-bit naman sarang paros, bako naman makusugon, budaan oran di Henry, nakamurmatwasan na sa Tagiste. Ayan ang pero pa din sa tuya, medyo may tubig-tubig pa sa tuya. Sa baba, sa day na. Iyo, pwedeng pagbaba ko dahil ng tubig, ano? Day na. Bata, ang legs ko, bago padukutan kitubig. Bakit? Bakit? Asisira ang skin ko. Para di ba humahawak niyan?
marami bang humahawak niyan? Bakit ganun ang tanong mo, Ihado? Bakit walang iya ka? Inaalagaan ba ka? Walang ibang humahawak niyan? Dalawa lang. Ang dalawa lang. Ikaw at siya. Ikaw si at... Madam. Ikaw at siya. Ikaw at si Madam. Ako at siya. Oo. Dalawa lang talaga. Ako at siya. Walang iya ka. Masyado Ayan, ini. Sir Ray. Aha. Arigato na na sitwasyon niya digdi sa palibot at Legazpi and Daraga area is concerned sa si Henry at tranquilo na na kabanggiyon medyo maruhimbing na nakakurog pero yan manggari ang pagpasiguro lalo na sa mga nasa evacuation center hanggang wara ng decampment order. Yan DP ang sitwasyon with boy sa mobile Joshua Bino DCGB. Ayan. Okay. Sige. Alright. Bueno, sandali. Hello, good evening po. Hello? May problema to Sandali. Hello? Hi? Nata ini. Hello? Hi? Yep. Ay, sandali. Hello? May problema ng gadget ko Sana po may balik tulos ang serbisyo kang kuryente lalo na po sa Purok 2, Palaog, Bariis. Relax lang po at ayuson po yan ayuson po yan kang sa tuya na kan sa tuya tabi ng tabing mga otoridad okay aray ko nahulog sa kuyang sila ano ba to hello yep good morning good evening bigo pakibaba tabi kang volume kang radyo tabi medyo nag-feedback opo pakibaba tabi pakibaba tabi once again na-text mo naman so resiliency ka iyo baga tapos pag-survey talagang mga nagbibagang ito tama ang gusto baga kuhan alam po hapon pang-aga hanggang mga nigo dahil ako nagpapansin kay radyo iyo ba talaga buda de maski kamo na aram ko kamo na mga nakaantabay de man talaga kamo na de man kamo talaga nangingiturog di ba dahil man ako nakatulong mo na kami pero lang mga oras lang nagbabantay akong galing ngayon na mga tanong na gusto mo yung dato sa dagan ko oo kumusta sa ligaw-migaw tabi kumusta dyan sa ligaw ka opo okay sige salamat migo ingat po alright magsirimba sa aga magparangadji ngunyan bago magkaturog magpasalamat sa mahal na Diyos di ba okay sige migo salamaton alright sige good eve sandali lang basaw daw sa mga reactions ko niya na pagkabanggi siguradong nadangog ito sa mga siguradong nagawag ito sa Pag-asa Girl baka walang iya to kamudo na watching pa rin from Batangas at dito naman sa amin ay nagsimulang humataw ang darang lakas ni Juan. Kudos sa buong GB team, walang pagod at hindi nagpa-sign off sa oras ng sakuna. Iyan ang dapat tularan ng iba from Stephen Perez ng Batangas. Uy, salamat nga pala kay nga nag-install kang antena si Amigong Raul Calio ng PYC Enterprises. Salamaton po busing sa PYC Enterprises tabi sa pag ma-restore kan sa mga antena may kaya sabi except na natumbay. At tapos salamat kay Kuya Nong Smith Shop nagpadara po ki pangulam ngayon na banggi
nagdisponer si Piyo kay panira kas bago pangudto. Ngunya nabangyan sa muyang pangudtuhan masira, pamanggihan masiram. Salamat tabi kay Nongs, Kuya Nongs. At saka, salamat kay, ano nga yung kaunon tang lugaw dumangkan? Ano nga nito, Joshua? Sulugaw? Kaunon tang iba, Lugaw Republic. Yan, ha. Salamat po sa Lugaw Republic. Magtaradiki. Paingurag na lugaw na nakabugtak sa tasa. Ha? Salamaton tabi mga busing dyan sa Lugaw Republic, ha. At saka kay Tita Mariong Hoko kang nagpadara ki ano nga nangaran ka itong Sardayuto na bihon? Anong ngaran ka ito? Di mo nga aram ko nag-apod kang Sardayuto na bihon. So may tinapabuda, may bunay, palabok. Ano nang yan, Henry M? Gari ka na nga, pirot ka pangayaboy. Palabok po, salamat. Dracula ang pating palabok. Tita Marie, salamat sa Mang Inasal, management kan Mang Inasal. Salamaton po Boda si Tita Mamtet, si Mamtet ng Ravax. Yan. Mamtet ng Ravax, salamat po sa pinadara na mga bread, di ba? Mamtet, Buda, sino pa yon? Baka may nalingawan kita. Basta, salamaton po sa nagpatudik yung mga merindal, yung mga snackan. Thank you po for the help, ano? Dako lang pong tabang iyan, ha? Good evening. Salamat sa Diyos. Wala man talagang ibang radio station na sulit sa coverage ever since. Medyo kalmado na digdi sa Tabaco. Listening from Happy Homes, Tabaco City. Tagas Tabaco City. Salamat po, Good evening, Henry M. Data ka na po nahiling sa tabako lamang digdi. Magaparaan naman pa ko dyan sa tabako. Last kong diyan sa tabako. Kanso nagpasiring ako sa Penya. Deman pa kong aldaw na magaparaan ako dyan na deman ako pwede magpaparalakaw. Tabi, siya nakahiling. Sige. Pasarawayo ng parada. Magaparaan ako dyan sa tabako. Tabi, diba? Good morning, maray na banggi listening from Ginubatan. Thank you, Lord. Tadi kita binayaan kinanalampasan yading bagyong uwan. Salamaton man sa DCGB, kamo ang kaiba namon sa pag-ampang sa ding bagyo. Kalma sana, magpasalamat sana, maibalik ang tulos na kuryente ingat tabi aleko. Sir Henry and team, nagpahingalo tabi, sagod ng oras po. Ang angan lang po kami 10 o'clock ngunyan. Si Paring Mardig din na makatulog sa estasyon. Then ma-rest po kami mga 10. Then, sa aga, ako kay pang kutabi na mag-uli kay Atab, kay pang kung magmatagira rin sa aga for normal broadcast operation po kan DCGB. Masign on po kita tabi alas 5 sa aga, ha? Sarin man daw po maayos ang kuryente. Ay, sa Virac po, medyo aloy-aloy yan, ha? Diyan tabi sendo sa Virac. Ingat po kamo, ha? Medyo nagulpi dyan sa Virac, ha? Good evening po. Salamat. Tabang nindo pagsubaybay kan Bagyo. God bless you all. Chak Puring. Sabi ni Chak Puring. Special thanks to Mayor Hisham. Wala pang bagyo, sobra na ang pagpreparar. Before, during, and after, padagos magtao kiserbisyo, totoong public servant. Salamaton po. Good morning. Ito, ang haba nito, Good evening, sir. I salute to DCGB staff for always doing their best just to serve the community by disseminating the reliable information to guide the people, to make them aware of the situation and remind them of what to do. Again, thank you, DCGB and staff, especially to you, Sir Henry, for a job well done. DCGB will always be the number one registration for me. God bless you all and keep up the good work from your avid listener. Dahil po ini magigibo ni Henry M, dahil po ini magigibo ni Sir Glenn, dahil po magigibo ni Ma'am Brenda, kundi po gabos ang kooperasyon kang buong team, no? Kaya po gabos kami digin nagtatrabaho na an excuse lang sa mo so nagihelang, no? Pero kami tabi gabos yaon digdi mga tugang para tabangan para kamutabi para kamutawan tabi nin serbisyo publiko na kinakaipuhan nindo. Kamuan sa mo yang inspirasyon aram po nindo yan. Kaya maski ano po mangyari, maski po mag-retire na kami. Si Pading Mar, ako mag-retire. Tabi,
ang matatada bitabi digdi, mga tugang, iyo manggan magapadagos ta, iyo po sa indang ginagimatan na pigigibumi. It has been our practice. Magpuna ako ang reporter. Parang taon ako sa DCGB, 34, 35 years. At tabi, yan na, pigigim mo, kaya na-embrace mi tabi ang kultura. Ang kultura, culture, including management. Yan. Galing yung wala yung mga tirada mo yan na. Galing yung seryoso at mga tirada mo yan. Kami po nag-evacuate pero nagbayad kami ng nanay ko ng 84 years old now. Umuwi na kami dito sa likod ng Figaro. Ay, wow! The best kamo ha. The best kamo. Henry M. No rin daw ma-restore kan kuryente sa Legazpi. Pwede man po hapoton ang pag-asa Taiguan na naman na SOCMED na igwa man po bagong super typhoon na masunod sa uwan. Wag na muna. Wag na muna. Bata next. Tama ba? Sa 12 may atindiran po ako na top level management conference. Ha? Wag muna. Day, maluti bandang maraot pa ding marbata pitsa dosing aga malarga kita. Ano dapat Ano yan? Napighapot kaya ning paradangog ta. Ano yung napighapot? Paring Mar? Pitsa 11 o 12 da. Na? Ano na naman? May malawg na LPA sa par. Sabi kang pag-asa yan. Taga matunaw man sana. Sana Awinda. Kakalinto raw na ko kan. 12 kayang 5:30 may flight ako going to Manila ito. Abangan ang detalikan sa agang alas 6. Ma-broadcast pala kita kaampani naman sa Tagaytay. Oo, pagdarang ni Kipahe. Baya, so darang ko satellite kwanta may kuwang kaya ako may top level management conference pa ako sa Tagaytay. 12 to 15. Pero ma-broadcast pa ako sa Tagaytay. Tabi. Kaya magdadaragogan manggararay kita. Magyari sa maaba ka. Sige. Di naman kita naman. Tukaw na naman kang parete. Minahali pa sa si Uwan. Iguan na naman ki. Ano yan? Di letter U bagad. U. Ano sunod na? Upik U. U? So letter? Ano sunod pa rin ngaran? Di malustibad ng maraot. Pagkapun po naman na. Sarawayon talaga ining mga. Alright. Tabi. Ining mga paradangog ta sa tabako na nahiwaghan ako tabi sa endo. Nasusupog tulog para lakaw-lakaw sa tabako lugod. Masyado ka mo. Verbena ang pangaran pare? Na masunod? Verbena. Ano yun? Pulbo? Di ba may pulbo na verbena? Nakapa. Inda. Mga sarawayon ka muna. Sige, ipangadya ta po. Dahil na muna. Tamay nagbibiis na ko. May travel. May obligasyon kita sa kumpanya. Okay. Or anyway, tabi. Tandali lang ta. Sabi ni Kapitan Board Member Milabal, palabog with Kapmila, board member, pagkaray nga ni masyado piga pa, andar muna naman ako sandali, tamang umusta daw kita sa Daraga Albay. Gero silensyo sa Daraga Although, na-monitor man din ni Kuhan, na-monitor man ini ni Joshua Tabi. Kamusta ang daw ang Daraga Albay? Kundi garo halos, kundi nga ning damage sa Legazpi, nagkaigwang mga preemptive. Wala. O pasensya na po so nag-suggest tabi na si Mayor Vic Perete, kauronon ta. Medyo kwantabi medyo ano yan? Kinat biris taben sa iyang numero. Alright, aron kay ni. So sa tuya tabi na tubig. Aram ko tubig na naman ang problema nindo madali lang.
Si Pag-asa Girl gayod, nasa... tuturugon ba? Joshua, di ba turugon si Pag-asa Girl? Turugon eh. Dito pag-isulbon, takairak man. Bata, kamo, masyado kamo naman. Kamong mga listener, masyado kamo. Sana po sa mga evacuees, magtagagamit maning kitawas, tabaan ba ko sa bagyo kita maapekte? Awin na sa Indo. So, parang Rican Evacuation Center, paminsan alak, ara mo, di man masyado na iwasan na ngaya magpalipot. Bata, di man iyan na iwasan na ngaya pag may nag-iribakwar, mabit-bit kijin, magpainit, di na iwasan. Pero dapat, katamtaman sana. Katamtaman. Ang parainom baga, pagkaaga, mas ka nag-ininom kaan, konsistente ba nung, mapaparang mo siya mga tugang kung nakainom. Di ba? Kaya, kung naman sana yan, relax lang. Taga dit man sana, kuro-konsilo yan. Mga tugang kan sa tuya tabi na mga nag-iribakwar. Basta daing ribok, okay kita dyan. Good evening, Henry, sabi niya. Ayun daw sa Indo. Masyado ka muna. Dahil man tabi ako nagpapatabako, because sa di mga listener tangini. Dahil man pa ako nagpapatabako. Last kong diyan sa tabako kang sarong aldaw. Talagang duman ako sa Penya. Yan po ang last kong diyan. Other than that po, di ako nagpatabako, ha? Imposibleng kung ano nagkairisip pa naman nindo, ha? Jomar Bien, may dagdag pong report. Jomar, Maray Nabanggi, kumusta dyan? Go ahead. Salamat, BP Henry. Good evening. Pada ko sa pinagigibong clearing operations kanibang mga LGU digi sa First District Canalbay, sa mga National Highway. And sa pinaka-ultimong information na ipinaabot sa Satuya, ni Mr. Junsid ang MDRRMO kan malinaw na na-clear na ninda so gabos na provincial and national road digi sa Banwaan kan malinaw. Gustong sabihin kung hali ka sa Legazpi sa Banwaan kan malinaw, klarado na hanggang sa boundary kan Tiwi. Kung kay Sid na dayman masyadong mga natumbang mga kawin na nakaulang sa provincial and national road, kundi nagkay ko sila ng problema, iyoan mga kable kan mga internet na iyo, so nagbalak sa tinampo, nakaulang. Ako era kayan, iguaman na nagkapirang mga poste kan Aleco, na so iba tuminagilid lang, so iba na totalmente natumban, kinakay po nindang hiroon igilid para maagihan kan publiko. So yung pagkipakulikan di si Jimus kay Mr. Junsid, ang MDR mo kan malinaw. Pasabol na tabi, sir, so provincial road from Sitio Parapoto, Barangay Estancia, Tupawa. So, malinaw. Tupawa. So, okay na ito pa to. Nagkiko ito, National Road. From Barangay Bariw, Burabod. Down to Burabod. Burabod sa boundary ng Katiwade. Opo. Nagkiko dakol na mga nakaulang na mga kahoy. Negative man actually sabi Sir Jomar, negative man yung nakaulang na dakol na kahoy. So halos dahil naman minor clearing lang. Na kang internet connection. Ito ang nakadali sa mga sa internet connection. Na drop wire kang halip duman sa poste going to sa private houses. Okay. Human lang tabi Sir Jomar ano mingan. Anyway, sa harapin na-check mo din sa National Highway kung may mga poste na natumba kan Aleco and NGCP. Talaga tabi Sir, may natumba tabi Sir Jomar, iginirilit din na tabi to tanganing passable na tabi ang national road and provincial road. Ayun, takol na natumba kitang na posibleng makaapektar sa restoration. Sir Jomar, nagkapiraman lang tabi Sir Jomar anya po digi sa Malinaw area. Baka mag-gulpi yun. Ikaw po na Rick. Rick sana. Okay. Opo. Yan tabi BP Henry, si Mr. Junsid, ang MDR ng Malinaw. Mientras tanto BP Henry, kung madiretso ka na ngayon sa Tiwi, hali ka sa Ciudad Legazpi,
actually hanggang dumangkasan ng una sa Barangay Dapdap. Ang Barangay Dapdap, ito bagang barangay pakalapos na kan Puruan. Sigun kay Mr. Emmanuel Damo, ang MDRR mo kan malinaw, medyo may problema pa duman. Sa latest na ipinaabot niya sa satuyang information, duman may mga kaulangan pa duman sa Barangay Dapdap na side ng Escosar sa mga oras ka itong pinabot niya sa information. Nagkulangan ang MDRR mo kang Tiwi na pag na-clear hindi, tutulos na mapabot ng information sa DCGB, ani ma-informaran ng publiko kung klarado na ubako na dalan na nasa sakupan kang National Road kan Tiwi po sa boundary kang Malinaw as in boundary kan Sangay Camarines Sur. Yan bibihan rin mga Jomar, informasyon. anong mga kadaklan sa kable dyan? So mga internet pag-mention, mga internet connections? Tabi niyang bagabako naman uso sa satellite, di ba? Mga cable na, di ba? Cable na cable. Actually, kasubago pagluwas ko, mas merong so medyo pigiling-giling kung kaya na. Nagpara sa abitso auto ko sa mga kable kang internet. Nagkakapira lang ang sa Aleco pero drop wire. Pero minimal lang. Ang kadaklan talagang nagbaralag-balag sa tinampo. National A1 o National Wayman o maging sa provincial pati na sa mga municipal and city. So mga sa internet na sa radayuto na kable na naka-aksidente nga ninsaro sa Banwaan kan malilipot. Then sa radayuto bagayang BP Henry na kable may nagmotorsiklo pag luya-luya kang bagyo, nagmotorsiklo, so minabit ng gadya na inakudiran man tulos kan MDRR mo kan malipot as itirawan ng first stage. So yun ang saro sa mga naging problema sa mga wire, nagbabalag-balag, nagkukuro sa tinampo. Pero i-assist na BP kasi mismo kan sinabi ka sa ni Mr. Junsi din, kinumpirman man sa tuya ni Mayor Cheryl Capos Bilo, may mga poste sa Malinaw kang Aleco na buminagsak. So, medyo magkakaiwad yung kidit na problema pag-abot sa pag-restore kang kuryente. And pati sa Tiwi, dakulman na mga poste kang Aleco nagbagsak. Okay. Iyan ang mga i-follow up na pa sa mga masunod. Jomar Bien, DCGB. Alright, thank you so much mga tugang Jomar Bien sa report. Hali po dyan sa, hali po dyan sa First District Canal Back. Pero may naghapot tungkol sa mga tinampo. Bigklaro na po ni Kasubago na ang karaklan po sa mga tinampo tapo passable. Passable tabing maray ang tinampo. Papasok na naman sa Aleco yung spirit ng Task Force Kapatid, wherein tutulong yung mga electric cooperative from different location para ma-restore agad ang kuryente. Yan. Sabi ni Engineer Ray Rosin, tama kamigo. Inanahiling ko na pwede na mas madali. Tapos ibang mga kailangan ang pwedeng tumabang sa electric cooperative sa Bisaya in Mindanao area. Tapos mga Tagaluzon, tinamaan man, mga tugang nin mga makusog na paros. Sabi ni Professor April May Manhares, Ma'am April, good evening. Minangising si baby sa joke mo, sir. Ultimo na sanang si baby mo, tabi, Professor Mier, nagigiulok. Grabe naman. Uy, kumusta ang Bicol University? Walang pasok, di ba, Ma'am April? Walang pasok bukas, Bicol University. Namiss ko na ang Bicol University, Namiss ko na ang mga rooms sa Bicol University. Ayan. Namiss ko na ang parong sa Bio. Ano, Ma'am April? Namiss ko na ang parong sa Bicol University. Anong yung parong na namimiss? Basta, garo-garo kaya. Alright, sige. Sir Henry, kung may naghahanap po kay gas station, nag-open na po ka. Okay, ganito, So, gasolinahan po dyan sa Arimbay, bukas, no? Taso mga gas station mananggad, kadaklan po closed ngunyan. Ngunyan, garungani kami mabakal ki pang-generator naka-generator kami ngunyan. So, gas station tabi sa Arimbay, naka-open po ngunyan. So, gas station dyan ni Naratita Marie. Kasama ko may pag-report pa si Joshua, takarak lang sa gas station sa Legazpi, tabi bukas. Sarado.
Kaya kung gusto nindo magpasiring sa Arimbay o kinaman po ang tinampo, duman pa kamumukal mga tugang ki gasolina, diesel o kaya kung ano. Batangon yan bagang panahon. Ang diesel, budang gasolina, halos pareho ng presyo. Di ba? Medyo kumpati, medyo halos bulan-bulan nag-iitaas ang presyo. I mean, nag-rollback, nag-iitaas. Kaya, pero, maski gura no yan ang presyo kan, talagang kay puan-tapuan, petroleum products. Yan. Tita Marie, salamat sa padaramong palabok ha. Tabi kaso hapon. Enjoy yung tabi sa tropa. Ha? Nahili, good evening. Maraming salamat. Mahilig ako magmati sa Radio AM, lalo na sa DCB na katabang nakakod kan diit na knowledge sa pagkanan. Alright, sige po. Thank you so much po ha. Okay na tayo. Sige, tantod makikiurong-urong gari kita sa pag-asa ta. Balikan ta pero ang sumada po subagyo paharayo na po. Pawara na po sa tuy ang bagyo. Okay? Maray na banggi po. Salamat sa mahal na Diyos. Day po kita pinabayaan. Hello po kay Moni na nagdanangog mo niyan. Salamat po. Baad Sado ining mga listener tang ini. Sana po sa mga evacuees magtagagamit manin tawas tabaad bako. Natapi patawas bang okay. Nakuha ko po ang point mo. Salamaton na maray. Nakuha ko po ang point mo. Pwede. Tama ka man dyan. Maray na banggit tabi, possible po ba sa aga magkaigwaning, posible po ba? Sus ko. Pati na sa napagbasa, nasa sala pa kita. Posible po ba na sa aga magkaigwa ki kuryente, bukas na kaya ang mga malls? Salamat, zero casualty kita. Ang mga malls po sa aga, discretionary ang pagbukas. Kung may available na mga empleyado yan, pwede tabi sinda mga tugang na magbukas. Pero ang gobyerno tabi sa aga, sarado. Dahil pong laog sa gabos na government agencies po sa aga. Maray na banggihin, ako na to. Ati kayen, pwedeng ang sa imong opisina tabi, bukas sa aga. Ano kaya, magpreparar ka, kumarigos ka ng unya na banggi, baka dyan sa aga kayan, day naman kitubig, day ka naman mga rigos. Pero okay man, mas kaya ka nagkakarigos. Sailing ko, gari ka man sa nabagong karigos. Di dumog-dumog sa naang buhok. Minagkarigos pagkabanggi, tapos pagkaaga, minawisik-wisik na sana, day ka man kan mamalis yan. Day ka nagkarigos, kang aldaw na yan. Ha? Sir, anong oras daw pwedeng kuahon sa mga auto na winalat sa SM parking lot? Masarawayon ka mo. Maski na sa di ko po aram. Di kasi nabihan kung ano oras ko anon. Sarawayon din nila. Hello? Hello, Sir Henry. Pwede makikarito sabi. Sain? Sarong? May laog na kami sa aga, baga. Saan mo gusto magkarigos? Yan, Sendo. Pwede tabi. Mapaara nung kay Madam Malu. Baka di ka pa nagkakaturong pala na, ano, baka malamuyuan mo ako, Sir Henry, adi. Oy, behave ka mga term mo, Ang mga terminology, ano malamuyuan na to? Sunta ka dyan, Araw kaya nang gibonta, munya na itoklak, mauli ako ta, kaya pa minang mag-rest. Sir Henry, kamusta kami mairi ba, pwede? May pagpay ba si Cha Maria? Iyo, yaw, di kompleto kami, yaw, si Chelsea. Magasto niya sa tubig. Hi, Sir Hen. Chelsea. Hi, Chelsea. Hi. Oy, Stoy, di ka bang iba? Mag-iba ko, Sir Hen. Magasto ka sa tubig. Makauyam ka na naman, Sir Hen. Kumusta ka na? Nagduman ka pa nga ni sa store. Store? Saan may binto ka na naman. Saan na store? Latosunta ka. Kita ito ka iba mo? Chelsea. Deka, pag nailin ta ka iligon, bata kurusingon ta ka. Tamili ba ko kada reporter kang DCGB. Masinimbagon ka na? Sir Henry, sige na. Baka alright. Dakulo nang natataramdig, di? Baka magkaburo ko. Yung ane. Sige, tama na. Sige na, bye-bye. Bye, thank you. Bye. Bye, ingat.
Tanda mo ito si Chelsea, Ronald? Chelsea, so, ano description kay Chelsea? Chelsea baga, pig-training itong reporter, di ba? Chelsea. So, kung baga ang lawas, so, ang lawas niya baga sa soft drinks. Pagkaray ito. Pagkamalas-malas. Ang lawas. Kaya lang suka ugaring. So, bako sa batel. Iwanan ako kay ni Chilson. Nurse ito. ang lawas ugaring, bako sukan, bako so batel. So, sarong klase kan soft drinks. Ay, inda. Stoy. Makakikarigo sa kan babaying ini na. Ito, bisa na pagulik ba para mo kay Mrs. Kung tugutan ako ni Mrs. Iba mo si Cha Maria, ha? Si kayan sa nagsi Cha Maria mag-ibata. Pag susradit sa nalawas. Pero na, masyado ka mo. Okay na. Sa mga darakula, tabi, magastuan sa kwan, sa tubig. Mahal ang tubig yun niya. Good evening. Mamanggi po kita Kilombo digdi sa Bulod. Kadakol takdag ay masiramon yan sa... Ako sa iling ko ha, sa aga po pwedeng mag-init. After the typhoon, permitabing nag-iinit yan. Kaya sa aga, gari maray maglaba. Maray, ugaring, den kuryente, den maka-washing machine. Pero sa iling ko, mainit po ang sa aga. Good evening. Hapot ko lang po kung passable ang kalsada from Daragato, Villa Hermosa. Salamat, Manong Henry. Passable po, bossing. Passable po, bossing. Iya po. Alright. Henry, anong pigigibo mo taga-permi kang maugma? Ikalang ang piriming maugma dyan, Buda. Nata, iarapudan ka kan mga listeners mo. Ay, bako ko na po problema yan. Sina pong haputon mo kung nata, sigang arapod sa kuya. Iya po. Ang nakaka-midbid po sa kuya, nagkaper sa ng tao, kung nata, araw kita kayan, di ba? Bala ka na po mag-research, para paliwanag kita kayan. Okay, o di sige, alas 7:04 na. Apuran ta ang pag-asa, makiburo-bareta kita, sa kwan, sa pag-asa. Sabi kang texter to, naggiulok ako sa emo Henry kang bako bottled soft drinks kundi so so kan ito makiiwan ko ito ni Chelsea bata nanahimik na. Okay, hello good evening po. Yeah, good evening po. Hello, Bibi. Anong bibi? Laptoso. Anong bibi? May ilaw na dito sa daraga. Ano po? May ilaw na sa daraga. May ilaw. Ay talaga? Dito sa Binitayan. Ay maray pa ka mo. Ang ulok mo po, sir. Ang ulok mo, sir. Gana ka na ka-insulta. May madiklubon sa mo doon sa harong me. Makaibog pa lang. Makaibog kung tabi pagbadiklom. Teka mo, okay na. Sabagay, maray ang madiklom. Lipat ka na, Bibi. Di ba? Maray ang... Medyo maliwanag ko na. Tanton, pipadiklom na. Ano po? Manag-reply video ko ba? Basta na. Ganyan pa lang. Ano po? Ganyan pa lang nag-iilaw. Talaga? Maray pa ka mo? Gusto sabihon, Oo. nag-restore ki kuryente ngo niya ng aleko. Tama? Yung gano'n. Ganyan na lang ang gigong. Iyo. Okay. Sige po. Salamat. Ayun natin. Yap, salamat po. Salamat. Sabi kan texter, diretso mo ba ya kung anong klang description mo kan soft drinks na bako bottle?
Alam mo nang soft drinks na Coca-Cola bottle, alam mo no yan? Basta bako arog ka ito. Sa kabaliktad na ito. Hello? Hello, Sir Hen. Yes, sir. Good evening po. Ano ba kung pwede nang sabi magtagay-tagay tawaran na po si Bagyuta? Magano po? Magtagay-tagay po, Sir Hen. Magtagay-tagay? Eh po, Sir Hen. Ay, pwede sir. Tawaran man kita kay Corban. Pwede po. Kaya lang, di ba kagulpi? Eh, Sir Hen. At ang pag-inom baga, pag iyan dit sana, medyo kanyan, relaxation. Pero pag ginulpi mo, bisyo na yan, amigo. Bisyo na ang pag iniotro mo, pinmay ka bultok. Bisyo. Problema mo, kaya mag-liver aid ka dapat. Di ba? Eh po, Sir Hen. Nga. Magtakasunod nun bang advice ko, taang alak ba kumare sa lawas? Dit sana. Yo. Tama? Okay. Okay. Sir Hen. Okay. Di ba kayo gulpi sa alak? Okay. Thank you. Ang alak, ang liquor, iyan po, kundit sana, kung yan, uning, ano po ka yan, lalo ng mga red wine, kundit lang po, kung yan, healthy yan. Pero kung inabuso mo na, permi ka ng paradaklukon, bulto ka permi kang buyong, sigang ino mo. The good intention of, of liquor, sabi nga ni, nararaot siya, ta nagiging bisyo, nagiging distraction sa salud din tao. Di ba? Kaya ako, din na pa ako nag-inom, pambira ako mag-inom. But never ako nakikihampag sa tawong para inom. Pwede mo na, siya nag-inom, ikaday ka mag-inom, di ba? Alright, sige po. Nalag ko na. Magprograma ka na po sa OKFM, ta sayang kang talent mo. Kay puhan na na-i-enhance tawan ta ka kiname sa OKFM. Ang ngaran mo, Mr. Yu. Mr. Yu. Ang nag-iisang ginoong ikaw. Wow! Mr. Yu. Pwede, ha? Anong format ko kung magprograma ko sa FM, diyan sa OK, digdi sa 97.1 OK FM, gusto ko okay ka. Di ko anong format. Tayo kong format, adal lang ta. Hello? Hello. Yes, sir. Maray na banggi po. Maray na banggi. Yep. BP Henry. May kuryente na kami. May kuryente na dili sa Daraga. Gibara? Gibara ka di? First part. First part. Ay, maray pa ka mo. Kung sabihin mo, dahil maging masyadong... Pa-deliver ka man. Ah? Pa-deliver ka man. Natusunod ka na. Okay na po. Bye-bye. Thank you. Thank you, Aleko. Thank you na, Aleko. Sabi ni Sir Tony Reyes, igwa na nga kikuryente, tabi sa Daraga. Si Ma'am Ruby, sabi ni Ma'am Ruby, igwa ako digdi red wine, tara inom. Ano na yan, Ma'am Ruby? Pagkaro school head mo, nangagdagas ako mag-inom. Ini. Red wine, ma'am pala. Marang inom kita. Niling mo ng babae ini, oh. Mapadagit ka, Ma'am Ruby, kay Monsignor Chris. Tabi. Di ka magparainom. Bakit maray sa lawas? Tama. Mapadagit sa kuya si Ma'am Ruby na, kung gusto mo, yan na red wine mo, ipahatod mo sa DCGB. Tapag taga-date dito ko digay sa table ko ta. Pag date sana, kung ano yan, gari, ano po nga, social drinker. Pero pag ginulpi mo ang kialak, ba't ang uber kang alak? Makandaw. Di ba? More power and God bless po sa buong staff ng DCGB. Thanks for you service. Thanks for your service. BP Henry. Salamat po. Lokot si Ma'am Ruby. Nadagitan nga niya. Saka, head teacher, ano nga ka, school head. Good evening, Ma'am Ruby. Padala mo na sa ako, sorry, Dwayne Madigdi. Sir, igwa na po kami kuryente, mantang makikarigos kami sa Indo. Tapos pwede man kamo makicharge sa mo. Salbata na ka. Ang kapilyuhan mo kayen. Pumuro-pundo ka,
Makikarigos ka sa harong, makicharge ka, makikikarigos ka sa harong, makikicharge ako sa Indo. Pwede, pagururan tang maray. Ang format mo, Kuya Hen, mga love stories sa OKFM, mga kwento ng buhay, pag-ibig at pag-asa. Ang galing mo kasi mag-advise. Makapapasala naman kita. An experience kaya baga, sabi is the best teacher. Gusto sabihin, pag nakul kang nakakahuro na mga tao, dahil mga experience ang arog ka yan magagamit mo na basihan sa pagtao mo po ki-advise sa mga tao na nalilibungan pag-abot sa pagkamuot. Di ba? Ang pagkamuot paminsan mga tugang nakakapatal. Mga matali, napapatal pag-abot sa love. Tama na, baka makasubra ko. Tama na. Baka iban may dugtong ko naman. Okay na po yan. Okay na. Sabi kan, ikaw kung kamidbid, sabi sa kuya, save yourself. Tama na, di wag para tarap. Okay na? Okay. Now pa lang po nagka-signal ang globe. May kuryente na po. Salamat. Very good ka mo, ha? Sige. Good evening. Salamaton sa mong barangay kapitan Benjamin Rosin. Mga tanod niya durumugon. Nag-clearing operation sindahali sa kahoy na natumba. Digdi sa mo. Salamaton. Maray na banggi po. Pabati po sa mga listeners mo digdi sa barangay 1 EMS Barrio Vargas Family. Yan. Sisig ang sumsuman. Tama ngunyan tamalipot. Mag-inom lamang kiwain. Di talaga mapundo ini na ining teacher na Uyugon mo na. Ang pulutan mo, sisig. Iwanan na ang sisig dahil ka magparagulpikan. May tama ang sisig. Dayman ki ibang interesting topic, love stories. Pwede. Sabi ni Amigong Raul, yung manang bigo, aray ko. Yung manang pag-abot sa topic, mga interesting stories, ang very interesting is love stories. Di ba? Okay. Lat ko na ta. May nagtitik sa kuya. Lat ko na ta. Simbagong ko ini ta. Bata, ining nagtitik sa kuya ngunyan. Na Malaysian ko, nagbubuot ini. Alam ko na ta, simbagong ko ki. Sige, ang pigsi magdaw kaya. Simbagong ko ini. Aha. Talaga na, pasiguro ko ang simbag. Tabak, mapasala ako dapat ang simbag. Sabako masyadong, okay. Tama na nganing, the shorter, the better. Dipisilan kung halabaon, no, pasala. Alright, sige. Okay. May ilaw na po kami dito sa Sagpon. Si Kuya ni Miss may ilaw sa Sagpon daraga talaga kamo, ha. Pati si Mambiet Cornelio may ilaw sa Barangay 1 EMS Barrio. May kuryente na kami. Okay na, may ilaw na tabi. Sabi ni Bornberber Milabal, ay wow, marayon pa kamo. Prime, evening, Coke in can, lol, diretso, daiki korbada. Ikaman, primo, si samput mo, dahi ko napiga samput, si samput mo na. Sabi ni GM Rico Salazar, maluya pa po supply. Update sa kuryente ini ha, tubig. GM sa ngayon po, nagkakaroon po kami ng problema sa yawa and pawa sources. Lubog po ngayon ang aming yawa chamber. Puno po ito ng mga silt. Yung raw water line man po namin sa pawa ay possible clog dahil din po sa silt. Effect po pababa po ng aming cistern level. Ang kinakailangan po namin mag-reduce pa ng discharge pressure sa planta. All effort are being exerted po right now. Yan. From General, text ito Canfil Hydro kay General Manager Rico Salazar. Kaya po, medyo maluya databi ang
tubig ngunyan sa Legazpi, Salbatana. Di palang ka magkakaligos nga ni palan sa arong ta. May kwan, may... Di, maluyaman nga ng tubig palan. Hello? Hello, Marina Banggi. Maray na Banggi Busing. Ano na ang topic mo pag nag-OPFM ka? Love stories na. Bagay man sa'yo mo. Ha? Bagay man sa'yo mo sa tanubagat through experience. Kulang man kita migo sa tunay na experience ko. So nadadangog ko man sana. Pero so sa true to life na experience, maluya man po kita ka. Pero may kanalatan ako. Kita pa sa tagtarap na nakatatarap na experience mo. Bumalik na doon muna. Pag-clarify ko na baga ng experience ako, susog sa istorya sa ko, mag-iwan na naman kitang duwa. Dahil ka magtaram na sabi sa'yo mo, teach me yan. Latasan ta kang Salbatana ka na. Punuan mo ko ha. Sarawayon ka. Pinda. Pag sinabi sa'yo mo, baby, teach me yan. Ano? Basta istorya yan. Pag sinabi mo, experience na. Chismis yan, Migo. Di ka magparagwang ka. Di ka magparatubod ka. Diyo. Puro ang pakararaot. Okay? Sige. Kung ako ang experience mo. Ano? Dahil mo na kukuha ang experience mo. Sa mga barkada ko, pigi-istorya sa kuya iyan. Iyon nang gigamit kong rason para basehanin pagtaong advice. Nagtutubod ka sa istorya. Ano? Nagtutubod ka sa istorya. Natural. Dahil man. Unless na-experience mo, latas na. Alright, sige. Bye-bye. Sarawayo ng mga listeners. Kamudo, tambilin naman dahil naman kibagyo. Ano naman nagluluwasan naman sa isip ta. Okay. Sandali lang. Big thanks to the DCGB family. Tunay na serbisyo sa mga Bicolano. Always number one. God bless. Sige, Ihado. Good evening, tabi sa imo, Ihado. Tam. Good evening, tabi sa imo. Alright. Good evening. Pasalamat po kami sa Indo sa mga sacrifices nyo. Salute po sa DCGB family. Ma-open na po sa mga Rabax branches. Sa mga naka-schedule po magpabakuna ngunyan, pwede na po sa aga. Yan. Sabi ni Ma'am Tet, salamat pala Ma'am Tet sa mga tinapay na pinadara mo digdi. Dahil ka namit bida ni Shirley, ta nagseksi ka daa. Sabi ni Shirley, dahil ka po namit bida ni Shirley, ta suminiksyon nga si Ma'am Tet. So mga schedule pong bakuna sa Rabax, bukas po sinda sa aga. Kaya pwede po kamo, mga tugang na magpasiring tabi duman sa Rabax. Iyo po. Sabi po yan ni Ma'am Tet, importante po na makapagpabakuna kamo kung schedule po nindo na magpabakuna. Okay? Bro, Bradbong Basalyote po ini. Open po opisina ko sa aga sa bunot para sa kaipuhan makicharge ki gadgets or rechargeable lights. Si Bradbong na Basalyote, igwa ining negosyo dyan sa bunot. Tabi, hanapon nindo ta open da tabi ang opisina niya sa aga para sa kaipuhan na makicharge ki gadget or rechargeable lights. Yan tabi ang sabi ni ano yan ha. Tabi, sabi ni ano yan, sabi ni amigong Bradbong Basalyote. Yan. Sibong, shalalala, sibong, Basalyote, sibong. Sige bro. So maki-charge tabi sa imo. Alright? Okay na? Mayroon pa bang mga reactions in the morning? Kadakol. Ate Rochelle, maray na banggit si Rochelle. Kunyan ka naman sa nagpasilag sa kuya. Yan sa imong text na naman. Ate Rochelle Armenia. Yan. Buda kay mama niya si Madam Fe. Good evening po. Okay? Sige po. Okay na tayo. Para sa mga reactions ngunya na pagkabanggi. 21 minutes bago po mag-alas 8 din banggi. May ilaw na po ang daraga. Ay wow, maray pa ka mo. Makainggiton ka mo. Ano kung may ilaw sa harong? Duda ko, ilaw sa harong DCGB, the best
ang serbisyo sa tawo, mabuhay kamo. Salamaton po. Gani naman nagpaparadakula naman ng talinga ko na naman. Salamat po. Kuya, pag may bagyo, nag-brown out, plastado ang De may problema kaya po so generator sa WGB. Asikason po nindo. Pasensya na po kamo ha. Pwede pong, sige po, ito ako tabi ng feedback mo ha. May din kayang concern diyan sa technical sa WGB Tabaco. Wala pa ring ilaw dito sa Teachers Village, Purok 6, Kawit East, Washington Drive, near UST Legazpi Hospital. Yan. Sarabay po kita. Washington Drive po kaya yan eh. Na lugar na iyan. Maray na listening from Ginubatan. Thank you Lord, taday kita pinabayaan, kina nalampasan ta, yading bagyong uwan. Salamatununon man po sa maray na serbisyo DCGB takamo ang kaiba namon sa pag-ampang sa ding bagyo. Kalma sana, magpasalamat sana, mabalik man tulos ang kuryente, ingat tabi aleko. Sir Henry and team, magpahingalo tabi sa kuda ng oras kamo. Mga 10 o'clock po ta si Pading Mar and ma-sign off ngunyan. Okay naman po, so bagyo po harayo na paharayo na po sa tuya. Dit naman sa ng oran-oran, kaya medyo okay na po kita. Wala pa ring ilaw dito sa Teachers Village, Purok 6, Kawit East, Washington. Okay na, nabasa ko na ito kanina. Good evening po. Grabe ang negosyo kan mga kataraning may nagpapabakal, kiniyog, lumbod, kalibong, batag, buda, tapayas. Ayos na yan. At nagiging entrepreneur lamang kita. Is this your number? Oy, sana all, may kuryente sa daraga. Sa muya, gari malabong magkakuryente. Sana ay maaksyonan man tulos kan aleko. Salamat man sa endo nag-update sa mga tao for the typhoon. More power sa station ninyo. Yes, welcome po. Sabi ni Dr. Alan, wala pong tubig digdi sa barangay 15. Iyon na nga ni Dr. Alan, talaga wala kitubig. Dr. Karen Bicaldo, Dr. Nyamo Ini. Kuya, pakigreet po kay Dr. Karen kan Legazpi Division. Fan mo siya, pinmi siyang nagdadangog sa imo. Dok Karen, maray na banggi po. Si Dr. Karen dyan sa Legazpi City Division, tabi. Thank you po sa pag-antabay. Dr. Karen Bicaldo. Yan. Thank you po. Sa mabuhay. Good evening po. Nata kami daragaman pero wala kaming ilaw. Digdi po sa Tagas Purok. Sa Tagas Purok 1. Ay, siguro may problema kayo mo ang linya ninyo dyan. Kaya dahil po nakakuan lamang. Ha? Sige daw, aramon ta daw mga tugang ang report kasabay si Nicole Anglo. Wow, si Nicole. Ha? Si Nicole na huminabol ngo niya na banggi. Kumusta kaya? Habol si Nicole. Nicole, good evening. Good evening po, Betty Henry. Kumusta, Nicole? Kumusta ka? Ako, sir, medyo okay na. Pero ang panahon nagdisay sa Bakakay, actually mo dyan ATM at the moment, baka kusog-kusogan ko po mo, makusugod ako ang paros. Opo. Ganun matadara ako. Hangin ka ba? Bakit? Ang lakas ng dating mo sa akin. Wow! Di ba pala nun, sir, sa puso na mamaguntas lang yan. Kinilig so aki kang gurang. Go ahead. Ayan, maray na banggi po sa mga paraan tabay. Situational lang po kita mo niya na banggi, no? Ayon po itabitin mo niyan sa Bakakay Inspector School. Sige po nag-evacuate so mostly mga families from population from Barangay 1 to Barangay 14 po kung Bakakay Albayao po digde. So more or less may nasa 10,000 individuals po ang yaon digde. Unya, ng panahon po digde sa Bakakay, although wala na pong uran totally, mas kitagis wala na po, pero ang paros sobrang kusog pa rin po ang gamot yan. At the moment, habang nagre-report kita, nagtagungan po kita maksugon po muna ng paros. And dahil naman po sa mga evacuees no, na nakapamangkita po sila. Yan po ang sitwasyon tigde. Tapos, pag nagkalat po ang mga personahes na pwede na pong makahuron, may nagabot po na
libreng sopas from donated by Senator Risa Ontiveros. Ngunyan nakapili na po sa mga ating Libreng mga residentes sopas? para sa, yes po, libreng Ano yan? sopas. Biskuit? Yan po, Digdi. Ano sir, macaroni po. Pagaw na ako. Ano po ba kang sopas yan sa barangay? Biskuit. So, turo taling ha. So yung mga matagas. Sumay sabaw pala, macaroni Yes soup. po. Yan, okay. Papainit sa lipot, ngunyan na banggi. Okay. Sa paglibot-libot naman po, kaso bago, may mga other areas na po na cleared, nawala na po sa mga puno or mga sanga, kahoy na nakaparad. Pero may mga other barangays pa rin po na igwa. So, syempre, mahanap po katang atsa na personal na pwedeng makahuron about po digde. Ngunyan po, ang sitwasyon man po digde ngunyan ay na po okay man, pero may mga nakahuron na po katang mga evacuees na Subago na ngunyan po, orang kuryente. Siyempre, kasubanggi pa po orang kuryente. And then, nalilipit silang magpusin na ngunyan sa supply ka ng tubig dito sa evacuation centers. Although, sapat man po, parang sufficiente man ang mga comfort rooms kasi kada evacuation center, kada room po pala nila natiga istaran, may comfort rooms, alagad wala pong sapat na supply kang tubig. May kayo pala po sindang magharo kung saan and siguro kanila nagkukulang naman po. So, yan na lang po ang sitwasyon ko dyan. Nicole. Yes, sir. Di ka magluwas ngunyan, tabak ka mauranan ka. Pa? Di ka magluwas ngunyan, tabak ka mauranan ka. Nasa lawas na ako, sir. Di ka magpauran, pumayong ka magkalo ka ta. Ang pig-anticipate ko naman sa aga. Yes, sir. Okay, Di ka makareceive kitik sa aga ha. Iyo. Nakasirong man pa ako sa ingon yan. Dapat yaw ka sa aga digdi, alas 7 din aga, okay? Opo. Pakaray dyan. Okay, sige. Nicole. Ayan man lang po, sir, ang sitwasyon sa digdi sa mga kay Isa sa school, baka kay Albay. Ako po si Nicole Andreyani po. Padaos ka mo nagantabay po sa DCGB. Padagos ito naka-simulcast mga tugang sa 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka. Good evening kay Sim Sugar Ray, Sugar Asukar, station manager dyan sa OK FM. Gusto ko, okay ka. Sugar na, asukar pa. Ini po si DJ Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Garimak-click man siguro kita sa OK FM, ade. Ang title kang programa ano yan? Ano ito? Kuro-kuro Machin. Kumusta po, mga taga OK FM listeners, ha? Kumusta ka mo dyan? Maray na banggi po, nagmati po kami digdi sa Pilar Sur, Sugon. Salamat tabi sa update sa nahali sa Endong Station. God bless po. Welcome po. Kada po namamati ko ang boses mo, sir, naramduman ko sulula ko na nagadan susko. 2 weeks ago, tadisijibi po kaya ang perminya pigmamati. Oro aldaw. Ngunyan po, wara na siya. Ako na ang nagmamati kang radyo niya. Kaya ngunyan, ako na po ang nagmamati sa imo. Kudos po sa Endogabos. Ingat po. Yan. Salamaton po. Hello? Feel mo man ang pagiging DJ, Sir Daddy? Ay, oy, Neil. Ako pigada. Pigada lang ko. Gari kaya ko man siguro, ade. Selling mo. Ano, kaya ko daw. Sabi ni Dalog Jason, ay, daya ko malaban. Latusun pa ka dyan. Garo magayon ang pagdawag ng boses mo, mga alas 9 kibanggi, alas 12 kiaga. So pamatanga ade, maaga ade, aga. Tapos saan mga topic mo baga, so mga makakiligon. So gani baga, so naghororosan? Horror. Situationer ako din doon yan. Hari akong alislag. Ay, wow. Ako din sa Legazpi City. Oh, kumusta ang tinampo? Kumusta ang tinampo din? Ang gabos na area, may mga debris lang na diit. Oo. Kaya tuwan nandiyan aray ako din. Mag-ingat, magkarakas-kas, may mga
small to medium na mga puno ang mga uprooted. Ay, nako. Sa gilid bariyan kan tinampo pero ang tahaw kan tinampo medyo mahal na dahil sa mga dahon. Kimanto hanggang digdi sa may nearest child, may kuryente. Ay, wow. Pag-abot ko naman digdi sa may BRTTH, ako na ko digdingon yan sa may gumag-amek. Papa, wara. Pero so haling anis lang going there, tabi Neil, Clara doon tinampo, ano? Sabi mo, nakabalda ka? Ani, yung taga-halbay, pasiling pababa, digdi sa Kimantong Pasabol. Nag-adyo man kitang kasi bagong alas 4 dyan sa may Highlands. Mapuros-paros silang CDF, pero ingat, pero Pasabol. Oh, wow, okay. Talagang gani perfect mo pa man ang reporting, ano? Di ba? At ang trabaho sa buhay ko, ano po digdi, situational kan DCGB sa alas 7 kiaga. Ito na ka talaga. Ang reporter talaga, reporter forever, ani? Ang broadcaster, ani? Oo, pag nasa dugo mo talaga, Sir Daddy, wara, dahil mahali yan. Yes, tama ka dyan. O ingat tabi Neil ha, ingat, perme ha. Okay, Ingat. salamat tabi DCGB and sa indong kadamay. Salamat, Neil Lonas. As emergency alert. Tabi mga tugang ang satuyang kauron mo niya na pagkabanggi ha. Para po yan. Dati ming reporter yan si Neil. Kaya lang ko yan, uminasinso na siya ta. Yun na po siya sa, ano nga na po kan, BPOs. May auto na nga ni po yun eh. Sabi ni Dr. Noel Rafer, Dr. Noel, busing, sir. Good evening po. Sabi ni Dr. Noel, thank you DCGB sa sendong serbisyo. Naramdaman ko lamang, sir, si Papa mo. Naramdaman ko lamang si Papa mo, si ano yan, sa imong ama na saro sa mga paradangugong ko. By the way po, dahil po kaming kuryente digdi sa Maroroy. 2 beses na pong nagputok kagabi ang transformer. Dahil pa po nagbalik uli sa Aleco. Tiway man po sa Aleco in advance. Ta at wara man kaming tubig. Tulong alo na po o bago pa man magbagyo. Ingat sana po, sir. Diyos mabalo. Ili nga, si Dr. Noel talaga. Very calm na tao. Kalmadong tao ning amigo kong initabi, mga tugang, Dr. Noel Rafer. Saro pong sociologist. Ako, sir, bili po na ako kan mga term mong ginaramit. Magayon nun, tabi. Kalmadong kang tao. Kaya tabi, pigbe-bless ka man na maray. Ito sini, di ba? Kaya magayon, mga tugang ang kwan. Tabi, mga taga Bicol University, maray na banggi po sa Endo. Yung nga, nagdadangog si Professor, si April Mier. Yan. Taba. Tapos, Otosinil, mga tugang reporter mo ito sa DCGB, tabi. Bio graduate yan. Dakol akong mga... Pag ako nakakamati, dati kong estudyanteng mga sikat-sikat na ang pamati ko, minagurangon ako. May mga attorney akong sa bio, iba akong naging estudyante, garo, 2 ng abogado eh. Sa Aquinas, pero sa abogado ko. 2 man, tulo. Pag nailing ko, minagurangon tabi ako. Diba? Di ba Dr. Noel, ang estudyante pag nailing ta na ngayon asensado, maray ng kamugtakan. Ang feeling ko, magma ako, pero feeling ko, minagurang ako. Salamaton pong maray sa pagramdam mo sa kuya nga ma. Iyo baga, sir, si Papa mo, saro sa mabuot ko tabing listener. Kaya naramdaman ko siya permi pa gano'n yan, pag nagitik sa kuya. Ay, si Sir Seth palan. Sir Seth, maray na bang aga po sa imo? Dakol ka naman talaga, sir, nin produkto sa broadcast. Dapat magbalik loob ka na. Nagbuan ako, sir, kanter mo. Magbalik loob. Bay, sana, sir. Sinabi mo eh. Magbalik loob na. Professor Seth de Matera. O ni po, si Professor Seth. Ilingon niya. Ang buhay talaga ng tao. Ilingon mo, ini si aram ini ni Neil Neil na Lunas naging professor niya man Sir Seth diyan sa bio. Ini si Sir Seth, high school ako. Nadadangog ko ang digdi nugad mi na partner kay Cham, kay Art. May iko ketong anong digdi nagari as si Cham na di Garcilianosa. Nadadangog ko ang duwang yan kay ito si Boss Art. Yan. Nadadangog ko ni Sir Seth kay ito. At sa totoo lang tabi, Sir Seth, high school ako nadadangog taka. Hindi totoo yan.
Nananagog takat talaga high school. Kaya pag pag-istorya ko si Sir Set sa mga estudyante, si Sir Set kanya ka, sure nga po, sir. Alam, may kilala namin, Sir Set. DCGB nga niya ako, ano, Sir Set? Taga DCGB yan. Talaga nga, sir. Kanya ko, high school ako nadadanguguan sa DCGB. Totoo. Ngunyan nga, program chair siya kan Bicol University sa broadcast department. Yan. Diba? Ang buili nga, nagkaturuparan kami, deko, di ba, sa Bicol University. Diba? Siring, good evening kay Ate Rochelle. Siring man nga sa imo, kahit ang dami mo na naman na pinakilig. Doon ako, nagbumuto-muto na si Rochelle John Ronald Ade. Si Ate Rochelle, gano'n, nagbumuto-muto na sa kuya ini. Ang mga term niya pating ginamit. Ang dami na mo namang pinapakilig. Bakit hindi ka ba kinikilig? May daw ako dyan. Ate Rochelle, ikaw, hindi ka ba ano yan? Hindi ka malang ba kinilig? Pero kung ngayon kaloko, no? Baka madagitan kita ni, baka may magselos. Difficile. Patugtugan ta ka, Ate Rochelle, ki the best na music, Patugtugan ta ka ki music na mangiturog ka, mangiturog ka, mag-ulo ka lamang, hay na nga nito. Wala lugod. Sa pagkaturog mo lamang, nag-i-smile ka, mag-i-smile ka. Bago ka magkaturog mo yan, anyway, pakuha naman kita. Patapos naman kita kang coverage. So bagyo, harayo naman. Diba? Ikaw katabi ni. I know you're everything that I've been looking for. Di ka nga di kang kiligon, di malas na. I look into your eyes and could not Ask for more. So it's only fair to lay it on the line. Matanga na ugaring. Nga rin naman sa Sir Set, di matera. Pag ano baga ng tugtog sa barilian? So pauruputan na baga di. But if I ever fall in love again, Pauruputan na baga pag ano ang tugtugan sa barilian di sa kurudalan. Pag titugtog na ini, uruputan ang barili kaya. Durukuto na. I know it's gonna be with you. You're the one to pull me through, though I don't know when. If I ever fall in love again. Oh yes. Gayon. Mr. Johnny Di Matera man baga kamo announcer sa to. Si Johnny po. Si Johnny kaya yaw na pa ako sa DCGB kan maglaog siya digdi. Maraming salamat sa buong DCGB, sabi ni Len Samaniego. Ma'am Len, salamaton pong maray tabi sa imo sa pag-text tabi. Ara mo bilib ako sa imo ta. Grabe ang passion mo sa broadcasting. Kaya sana maghaloy ka pa po diyan sa DCGB. Ako alam mo, iyon talaga. Makaugbangon man talaga ba? Yung ganing mga teaching na yan, titsagaan ko yan, tabi. Sabi kan mga estudyante sa kuya, Sir, rin ka po ma-absent. Sige nga, sir, ang laog mo. Sayang man nga ako, kan. Pwede nyo po ibalik ang puro anas, so paurukudan baga. Igwa lamang kaurugmahan mga 20 minutes sana pag 7:30 AM. O sige, ano bagang puro anas? Kahit doble bagay ini, di ba? Sige, adalan ko po ha. Kung siya ka magkakuha lamang kipang-premyo ka yan. Iyo, dapat maibalik ta ang puro anas. Iya po. O sige. Tamaisip kita. Ang patakaranta, kung siya po nagtao kan hapot, pag di na ukon kinagkapirang aldaw, mga sarong simana, o tulong aldaw, saya po ang premyo. Good afternoon po sa mga magurang ko dyan sa Hinablan, Pilar, Sorsogon, si Mama Sally, buda si Papa Joey, okay man kami digdi sa Burabod, Malinaw. Yan.
No rin da po mapailawan daraga sa bagtang po. Sige po ha. Sa aga i-follow up tayo ni. Yung po sa tuya man na focus man sa aga, mga tugang sa tuya tabi na programa ta saan hapot sa aga po yan, mga tugang na Lunes. Nagmamatanga na talaga adi. Dr. Noel Rafer, nagmamatanga na adi. Sige daw. Namnamunta daw. Like the world's gone mad, and I need you so bad, but I don't know where you are. Paborito ni Pading Mar de la Cruz. Ikanta ni Pading Marini. These tears. Okay, di 15 mga tugang bago po magabot ang alas ano nga nini? Alas 9 din pagkabanggi. Ay, alas 8 din pagkabanggi. Karingan ni pirot ka na. Madali lang tamakiro norong kita sa pag-asa. Pero kung lang ini, just a rejoinder or review mga tugang kan mga pangyayari po sa tuya tabi na palibot. Uto na po sa Baguio. It's amazing how you Harayo na tabi sa Baguio. my heart. Ma'am Ruby, magayonon sa nahabang nakasyat ka red wine. Para inom talaga ining amiga kong ini. Nagparainom ka. Ma'am Ruby, panamit naman kita. Sige sa naman ang paliwoy mo naman. Aha. Try as I may, Good evening, Dan. Si Jim. Gero bigo nag-iba sa busis mo. Napaas ka ka-forecast At tinamaan ako kang kayan. Tapos iyo bata malipot yan sa Indo. Ade. Yung po. Ang ganang oras ang duty mo? Ako, man lang, hanggang alas 10. Pero pero sundo sa aga pa. Si Kwan, si Melvin? So, kuyan. Sa barkada ko? Sa barkada mo. Okay. Okay. Medyo nagkapon ako aram ko sa Baguio, medyo parayo na. As of now po, hain na talaga siya. Kumusta ang sitwasyon niya po? Na po ini? Kasi kasubagong bulletin na alas 5, nasa na siya. 150 kilometers east-northeast kang Infanta Quezon. Wow. So dait, sa Bicol ang reference point nasa 110 kilometers north kang dait, Camarines Norte. Oo. Okay, so harayo na talaga sa tuya, si Uwan? Harayo na po. Opo. Pero sa mga typhoon signal tadigdi, binaraba naman tabi niya sa ibang parte kan Bicol region, Jim? Yun po actually Catanduan is under signal number 4, pero Cam Norte lalong-lalo na Paracale, Binsons, pati Calagwas Islands. Opo. Iyo ang namantener sa signal number 5. Catanduanes, bilog na probinsya, signal number 4. And then Camarines, ibang part kang Camarines Norte, iyo man ang signal number 4, as in digdi sa Camsur. So digdi man sa sa northern portion kang Camsur. And then digdi sa BP sa Albay, nagbaba na kita sa signal number 3, so bilog ng Albay. Ayun. So dahil na siya nababanga. And then Masbate, signal number 2. Ayun. Oo. Okay. Pero yung mga typhoon signal naan, most probably baka dyan na 11 na forecast, wala na mababa lado tabi Jim. Wala naman parayo na sa to. Pwedeng sa Masbate ma-list na ang signal ta dyan, and then ibang part kang Bicol, pwedeng mas magbaba pa sa signal nila. Yeah, opo, okay. Pero sa Oran, gari pati sa Bicol, napundo naman Legazpi, Albay, and other parts of Bicol, maluya naman Po, maluya na. Actually, kasubago, nasa na lang kita So, rainfall ka dyan. Oo. Buda, bako man talaga masyado makusugon subag sa kaguran sa ibang lugar kang Legazpi and Albay,
Iyo po kasi bagong past 3 hours, nasa 14 na lang. Opo. 14 millimeters, so na-record na digdi sa Legazpi. So, nagbababa na talaga ang trend kang oran. Uy, so gusto ko kamong i-congratulate Buda. Salamat sa inyong padagos na pag-antabay sa tuyang mga mga listeners man. Natumbok ng gadindo sa forecast tabi Jima. So pagtama ni Uwan duman sa kwan Katanduanes itong sugilid niya tuminama nang sa pisngikan pandan sa Katanduanes So minalpit talaga mismo. Actually, pero pang mga so initial bulletin medyo talaga ang track niya duman sa sa Northern Luzon, sa Cagayan Province. Opo. Pero sa mga suminunod na, consistent na nadigdi talaga sa masalpit sa Bicol region, and then yung landfall niya sa Aurora Province, Central Luzon. Kaya, alat ko na pala, may nagchat-chat ko, may kasunod na naman, may masud ang low pressure na naman na iling ka mo dyan, outside Kampar? Sa mga yan, may mga cloud cluster. May pero cloud cluster na naman? Ito man tigdi-declare as LPA. AO po. Pero pagka mga araw kayan na medyo mainit ang satuya, temperatura ng dagat. So alangkaw ang posibilidad na may mabilog talaga. Pero may nade-develop Ang LPA pala migo bud ang cloud cluster ganun laba Day ako Day ka nakarelate. Dahing gayo. Grabe naman ang sa imong paligtas na naman. Day mga nagdangog si Lalabs mo. Ayun nga let's talk less less gari arog man dapat ako kada day. Delikado baga pagka natulon kang tingkat cloud cluster, posibleng ma-develop na LPA. Ang LPA pwedeng ma-develop na bagyo o dae. Di ba? Yan, iyo. Ang labaga, pwedeng ma-develop man may go dae. Lalong-lalo na kung bako compatible niya. Yan, naman. Diba? Gano'n siguro kaya. Parehas. Yung diba? Hindi talaga sindang habang naghahaloy-haloy ka mo, igot permiki posibilidad na ma-develop. Tama? Lalo na kung nagbabanding, mas nagdadako na ang chance. Lalo na kung mainit. Kung mainit, nade-develop talaga, di ba? Pero congratulations tabi masalamaton sa Indo. Si Melvin pati nagkaparaas. Napaas kang kaka-report. Yung sa description ni Joshua, antas ang kapot-kapot. Gari baldi ka na kula. Ano ito, gari? Sa tasa. Gari tambok ka na kulang tasa. Uy, arong kayo ni Migo, pag ikaw pala pag nga sigantara mo, sabi ka di bang mga expert, di mag-inom ka kape? Mga mainit? Kaya lugod ang pag nagkatara magkaba, ang vocal cord mo, nag-iinit. Kaya mas maregay yun na pag nagsigantaram, ang inom mo, normal sa ng tubig. Bako malipot, bako man mainit. Okay. Taraman mo dyan sa kwan, at baka mapaas man iyo. Bigpagi ko lang sa iyo. I-advise mo sa iyo, ha? Ayo. Okay. Wala problema. Okay. Salamat, Migo. Mabuhay ka mo sa pag-asa. Ingat po, me. Welcome po and mabalos. Apo, thank you so much mga tugang Jaime Bordales, mga tugang sa kamugtakan sa follow-up report niya tungkol sa panahon. Grabe nga pasabit mo, Ma'am Ruby. Habang nagsurusyat ka, Ma'am Ruby. Bata na kasi mo nakatutog tayo dyan sa 97.1 OK FM. Good evening po sa Indoga Boss. Maray na banggi po Ninong Henry, pakigreet na po si Mama Gina Caretas, Aka Baraka. Maring Gina, kinantsawang ka kanaki mo, nailing muna yan. So aki mo, kinantsawang ka tabi Maring Gina, ika palanta, siyempre wala na si Chok Paul. Ika na pala ang kuhan, ika na pala ang tagapagmana kan trono. Hello? Hello? Po? Ano?
Putol-putol tabi ang text. Ano yun to? Lingon ko. Lingon ko. Pig, sabi ni Mrs. Kaya nga, so iba nga yung text, pigbabasa mo, so message ko nga, di mo nga pigbabasa, nailing muna ni si Mrs. naman. Mapadagit naman sa ko si Mrs. Paguli ko ugaring. Pakingrit na tabi sa buong family ni Dr. Joseph Chan and pretty wife Miss Pinky Chan, Bea, classmate. Talaga? Si Bea, yung classmate kan sa kuyang akin na si Darren at saka si kuya niya and tabi. At the same time, mga house angels niya, please, good evening po sa Indo. I-greet ko lang ini para nag-arantabay sa tuya ini ha. Si Dr. Pinky Chan, Dr. Pinky Chan, sala naman. Pinky! Good evening po, Ate Pinky. Mabuo to ni si Pinky. Grabe ka-active ka ini sa kwan. Grabe ka ni ka-active sa, sa mga charity, si Pinky. Si Dr. Joseph Chan. Doc, good evening po sa imo ha. At saka si Bea. Bea, how are you anak? Kumusta ka? Regards ka daw ni Darren. Miss Bea. Yan. Kumusta ka? At saka si kuya mo, paki-regards na lang ha. Yung mga house angels ninda. Si Ate Pinky, di ko na ilinga. Ate Pinky, namimiss ko man so sa mo naman ako, ang kaaktibuhan sa mga charity nindo ni sweetheart ko. Alright. Sige po. Honi, may saro ba na text? Pwedeng i-greet mo ako? I-greet. Sarong ba na? Ini sarong na listener ta. I-greet mo daw nga ako please. Hello, good evening to you. Suplado nga ya ini. Hi kay Ate Rochelle Armenia. Yan nga ya. Sige. Ate Rochelle, maray na bang gitabi sa imo? Kumusta katabi? Ayan. Alas 8 na. Makuha na ako. Si Pading Mar naman, alayan mi lang sa iba pang mga pangyari sa tuyang palibot. Tapos, pwede na po kita. O ni si Jenny, medyo ka naman ini kasi Shara. Sa aga pa kaya, matab pa akong alas 8 eh. Alas 8. Matab pa akong 5 o'clock sa aga sa morning. Magdaragugan po kita sa aga alas 5. Matindi talaga, Sir Henry. Pati mga taga-pag-asa, kaapil mo. Siyempre, aro ka ng teknik sa pag-ilusyon. Natawan takaw. Kamong mga nag-antabay sa OKFM. Buda sa iba pa. Tama, di ba tama, Dr. Chan? Buda Pinky? Aro ka ng teknik. Pag ansarong babae kursunada mo, dapat ang amiguhon mo, bako lang siya. Primero, so ago, so ina, so ama, so tugang, pamilya, buong pamilya, dapat mamuyahan ka kang bilog niyang pamilya. Taday man po din ang magustuhan mo sana, so aki ninda, magsultero siya o daraga, dapat buong pamilya, dapat kasundo mo yan. Tama, Dr. Chan? Ate Rochelle, tama, di ba? Kung halimbawa, arog man kanya sa opisina, may kursunada ka ngayon sa opisina. So mga office mate na close niya, friend niya, associate niya, dapat friend mo man ito. Tama? Tama. Dapat arog kaan. Ngani na, itong mga tawong ito, magiging kasurog mo ito. Para ika magkaigwaki, kamurawayan, sa pigtutuyo mo na tawo. Bako, arog man sa nanyang kaya. Pag nadangog ko sa imo, Your Honor, mobo ako sa imo, bata palsok na naman ilaw. Board member Milabal, palsok na naman daw sa ilaw sa Barangay 2. Bay sana?
Alright, tama. Kumisido katabi sa kupading Jess Llagas. Tama pa din sa kuyang advice. Please take my advice. Kamu tabing mga teenager mo niyan. Sabi ni Ate Nits Manzanillo, Noy, palitan mo na yung CP mo. Kami din, Noy, may kuryente na. Salamaton tabi sa inyo. Ate Nits, paray na bang kitabi sa imo, ha? Padi naka-monitor ako sa imo. Gari pa rin nadaog mo na ako pag-abot sa psychology. Psychology. Ikaw ba pa din sumugar may expertise ka ini? Sian Nazareno, current listening po o currently listening po sa DCGB nyo. Sir, digdi po sa Barangay 17, natiko po sa poste ang kahoy kang kuryente. So kontador mi po natangkas so tapos nahulog sa baha. Pati po sa mga wire digdi nagralaylay po. Saan po kaya ini pwede i-report and mabayad po kaya kami kang kontador na natangkas. Thank you po. Ingat. Yan. Sige po, alay ko po yan, sir. Alay ko po yan, tabi bosing. Ikonta yan ta. Siya po ang makaka-asikaso. Saga, iribayin mo ako ta. Balikan ta po yan, ha. Sabi ni Roy Quintano, good evening, sir. Salamat sa inyong serbisyo. DCGB. Kumusta po si Shara? Naling muna ining Roy na ini. Si Shara ang pigo, kumusta mo? Pipaagi-agi mo naman sa nasa kuya. Pati si Shara palang, kumusta mo man? Anislag to daraga passable na po, daddy, since 4 p.m. Luhay lang tamay mga debris lang at may uprooted na mga small to medium na puno pero not affecting roads. Iringat ka po. Sabi ni Neil Alfonsilona Soler. Yan. Doktor, sabi ni si Rodel Niño Franco, may kuryente kami, Primes. May kuryente na digdi sa daraga. Wara man na tubig. Coke in can. Si Rodel, maray na banggitabi sa imo. Kumusta po? Sabi ni Josefina Lomadilla, may ilaw na kami sa Banyag Daraga Albay. Pedro Cortesa, sir, magandang gabi po. Salamat po, bossing. Wala na, okay na tayo. Tabi, okay na. Dahil sa iba na nagkabara sa tanah gayon. Sa ibatang mga paraan tabay. Di po sa tuya na programa. Pero para dangog ko ito, talaga. You off my mind, but you turn. Rochelle, turogin na tabi, ha? Turogan mo na tabi, yo. Maguli ka na, tama. Nailing mo na. Regards kay Dr. Alan Lucanya, sabi ni board member Milabal. Yeah. Like the food. Inanaan sa to yung parting song. Para po sa Indoga Boss na mga nagkantabay ngunyan na pagkabangi. Magayon naman na love song ini. Dago ka tabi, Ma'am Ruby. Summer's ended and without a trace. Wine goes by while you remain. Funny how I thought I walked and through with my heart in one. Mga tugang, salamat po sa inyong pagantabay. Mabalik pa ako sa aga 5 o'clock in the morning sa sendo pong programang Morning Hirit. Regular broadcast po kami sa aga, regular schedule po. Si Pading Mar naman, magpapadagos po hanggang sa, maka-normalize po kita gabos. Tangani po na duro-diretso po sa tuyang pagtaon din serbisyo publiko. Tabi ngunyan pong pagkabanggi. Kaya sign off na po si Pading Mar. After ni Pading Mar, ma-sign off na po kami and we'll rest po for the rest of the night. Thank you for your trust and confidence, my friends. Salamat po sa inyong padagos na suporta po sa DCGB. Ini po ang sa inyong amigo sa radyo, si Henry M. Hindi po tayo inuumaga. Pero sa serbisyo publiko, kailangan natin gawin yan para po sa saindo, sa satuya, gabos. I love you all. Mabuhay. God is good all the time. Mabuhay. Baby, why do I still cry for you? DZGB and OKFM special coverage. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming